Yung mga katropa, what's up sa inyo mga katrops? Welcome back sa itong channel. So mga katrops, ito na yung order natin na pipe. Dumating na. So yun, galing sa Lazada. So yun, makinis. Nalo. So yung laki ng butas. So ganito rin yung nakakabit sa Sigma ako dati, M4 din. So parang ito mga katrops ay class A lang ata to. Kasi nakita ko yung ibang price ng M4 doon ay nasa 6,000 pataas mga katrops. Ito sa akin nakuha ko to 2,400. Yan. Ganito rin yung nakakabit sa Sigma ko noon. Yan. Meron siyang kasamang tornilyo tsaka bracket tsaka spring. Yan. So may adapter. 51mm ata to. Pwede din siya sa maliit na pipe elbow. So yung isang parts mga katrops naikabit ko na yung winglet. So tignan natin. Hindi ko pa siya makabit kasi meron pang kulang yung elbow. Kaya inihintay pa natin na dumating. So yung winglet kanina naikabit ko na. So tignan natin. Yan sisikman natin. Oops. So kanina gamit ko siya sa Maynila. Nagpunta kami ng Muntinlupa, Las Piñas, saka Quezon City. Yan. Yan ang nakabit ko na. Ito. Bagay naman. Iba nga lang yung pagka-green niya sa mags. Kulay ng mags. Pati yung sa araro. Yan. So imagine natin dito yung pipe, diba? Kung ano ang tunog niya. So abangan natin mga katrops kung anong tunog ng pipe dyan, kung maganda nga ba. Kasi yung sa Sigma ko maganda siya buong buo kahit na single piston lang yun. So yan, diba? So abangan nyo yung next vlog natin, yung installation ng pipe na M4. So yun natin. So dito may in-order pa ako dito parang mudguard o anong swing arm cover ba yun, ganun, swing arm cover. So hinihintay pa rin natin dumating. So ang dumi, no? Kasi gamit ko siya kanina So may nadaanan din ako medyo matubig. Yun. So abangan natin yung mga parts mga katrops na dumating. Yan. Si Ninja 3 natin. Excited na ako makabit yun. Hintay-hintay lang. Actually guys, pwede naman siyang ikabit kasi ipapa-welding ko lang. Pero pag pina-welding ko yung parang adapter niya na 51 yung tubong maliit, mawawala yung, halimbawa pag gusto kong mag-stock pipe, hindi na pwede kasi nakapix na yung adapter Kailangan yung gano'n pa rin, yung nahuhugot pa rin, slip on pa rin. Yan. Pogi ng ano natin Ninja rin mo patay ninja. So ito muna yung video natin, yung vlog natin. Saka pagka nagkaroon tayo ng medyo mahabang ride, try natin abutin yung pinaka top speed nito sa dulo. Yan. So yun mga katrops, abangan natin yung ibang parts para kay Sigma. So in-order ko ito mga katrops, hindi ko alam ni Macy's ko. Yan. M po. Example nga natin kung maganda ba. Ano lang,
saan siya magandang posisyon. Yun o. Ganun mga katrops. Ganun. Medyo nasa ilalim. O ganyan lang. Ganyan. Medyo dapat nakaganon. Yan. Exciting. Exciting. So, abangan natin mga katrops. Pakinggan nyo na rin yung sounds nito pagka nakabit natin. So, yan. Tago muna natin dahil wala pa yung hinihintay natin na elbow na panggugtong sa kanya para hindi pa rin masira yung gusto kong mag-stock type. Pwede pa siyang ibalik. Sige, hanggang dito muna mga trops. So, if you like this video, please don't forget to like and share and subscribe. So, pakiclick na rin ang notification bell para lagi kayong updated dito sa ating kwentuhan tungkol sa mga buhay-buhay habang gamit natin ang ating mga motorsiklo. Peace!